hapon nga itong sarayawan. Nasayaw hikurat siya anaton inigugma nga mayor ang siyudad ng Borongan, Mayor Jose Ivan Dayan Abda. Sa pamahan ng iya kapareha, Ma'am Jenita Arago. Waray TV, Borongan City Fiesta 2024, Eastern Samar. Damo kasalamat ang akong amay ng siyudad ng Borongan, Honorable Jose Ivan Dayan Abda, at the same time, hermano kanya na kapiestahan, ang kapatronan, ang bungtong siyudad ng Borongan, sugad man niya kapareha, Ma'am Jenita Arago. So yan na Sir Frank, sundin natin dayon, pero samtang gintitirok pa ang pasasalamat nga grasya nga iging pangbitan naton magkapareha nga sinayaw, gusto na